pag-iyak niya, sweetie pie. Ganyan talaga yan. Lalo na pwede pinagsangit nata. Lalo aji, inggit nga pinagsangit. Tara na. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Pure mo't pinagkikita yung kanya. Miyaw. Mali yung kami na mo tinigat tindasawa na. Sus na yung kanya ka eh. Talo mo sino pag-isubyalan ni Martan? Isubli ka namin ko niya ako. Tumato siya mag-tinago mo niya ako. Huwag na, Andres. Kahit sa'yo na lang. Alam ko namang mas kailangan mo eh. Nanging mo, Andres. Hindi mo nagtang anaw. Isusuli ko na. Hindi ko naman inaangkin yung sa akin eh. Huli mo na. Pasensya ka na kung ngayon ko na naisipan ibalik. Ngayon ko lang naman nalaman na sa'yo to eh. Sweetie pie, ngayon mo lang ba nasabi at nalaman na si Andres yung nakapulot nitong 1,000? Oo, Sweetie Pie. Bakit hindi mo naman sinabi agad, Sweetie pie? Ako naman. Sorry na, Andres. Andres, sorry na. Boy, pasensya ka na. Andres, sorry na. Hindi ko naman sinasadya yung mga sinabi ko eh. Masyala ko ba pinit-pinot eh. Tawan ko ba tinanggag ko as chiga sa aw? Sweetie pie, lapitan mo siya at kausapin. Baka gusto niya ng kausap. Ayoko. Alam ko yung style niya. Pag alam niyang may nagko-comport sa kanya, lalong lumalala. Ay, ganun ba, Sweetie pie? Gusto mo subukan, Sweetie Pie? Try mo i-comport. O sige, Baak. Baka hindi niya gawin sa akin yung katulad ng ginagawa niya. O sige, diyan ka na. O sige, Sweetie Pie. I always be your side by side, back and front. Sweetie Pie. Andres, Salid. Ure la sumber sika. Kunak lang nga din, kasla aso ata ngagpauyo. Andres, sorry na. Sweetie Pie. Hayaan mo na siya. Sinabi ko naman sa'yo, talagang ganyan yan. Anong gagawin natin sa kanya, Sweetie Pie? Hayaan na lang natin siya. Iwanan natin dito. Eh, paano siya? Baka mapano siya dito. Maubusin siya ng luha, ma-dehydrate siya, Sweetie Pie.
Ganun ba yun, Sweetie Pie? Pag nasobrahan sa pag-iyak ang isang tao, madidehydrate? Hindi ako sure. Napanood ko lang. Sweetie Pie, may lakad pa pala tayo. Ay, oo nga pala. Akala ko nakalimutan mo na. Eh, pwede ba naman yun? Eh, alam mo naman na ikaw lang ang laman ng puso't isip ko. Hala. Sino pag-iyak niya, sweetie pie? Ganyan talaga yan. Lalo na pwede pinagsangit nata. Lalo aji, inggit nga pinagsangit. Tara na. Sure ka, iiwan natin siya dito? Oo nga ni. Uuwi din yan pagkatapos. O siya, sabi mo eh. Andres, uwi na kami. Tara na, Sweetie Pie. Sige, tara na, sweetie pie. Kisabanan. Madi-effective ay pinagsangit ko. Kung nalakit ito na ni Ganyang ulit isang aribo na. Nagsayang yun. Pwede kalding, masikog man eh. Sayang. Hawak bayag, di kita iwan sa paglakbay. Dito sa mundong walang katiyakan, hawak kamay. Di kita bibitawan sa paglalakbay sa mundo ng kawatan. Hawak ko ang beat, hawak ko ang gabi. Hawak ko ang beat, hawak ko ang gabi. Hawak ko ang beat. Tanana, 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 tan. Ay, lakay! Ano ta kakalaman? Nalahin ka mo na magsalawa kita. Yung din nila kay kon, mangayayo ka man. Bakit? Najulugay. Paano kanta Jay yung naglakay? Ha? Kamu muna bakit? Hawak mo ang beat. Hawak ko ang beat. Hawak ko ang gabi.